Kumusta kayong lahat mga tupay? Sana'y masaya kayo sa araw na to mga tupay, dahil ang araw na ito ay Valentine's Day mga tupay, na siyempre pag araw ng mga puso mga tupay ay talagang maraming magugunita, lalong lalo na nung mga mag-girlfriend at boyfriend pa, ay bibigayan ng mga regalo mga tupay at papakita sa bawat isa na talagang mahal na mahal ka niya, o ano, di ba? Mayroon kayong gagawin para patunayan na mahal mo ay isa't isa sa inyo, diba? Magbibigayan ng regalo. Pero kung wala namang may bibigay na regalo mga tupay, ay maaari mo namang gawa ng mabuti ang iyong minamahal, dahil para na yun ang pilaga regalo mo sa kanya, ang paggawa mo ng mabuti sa kanya, lalo na pagkapustapir diba? Okay lang sa mga mayayaman na tupay kung pagpiling regalo kung wala naman. Kaya ang tanging magagawa lang mga tupay ay yung paggawa ng mabuti at patunayan sa iyong minamahal na talagang mahal ka na o mahal mo siya. Ayun mga tupay, lalo na sa mga mag-asawa, maaari din namang maggunita sa araw na ito, pagmamahalan na pag may mga anak na. Kaya lang hindi lang magtapos sa hindi mo lang ipapadama pag araw ng mga puso. Kailangan araw-araw mong ipapadama sa iyong asawa na mahal mo siya. Kung wala ka rin na ibibigay na regalo, material na bagay, igawan mo ng mabuti mga tupay, lalo na mga tupay. Kung mabait yung asawa mo, ay kailangan suklian mo yun ng kabutihan, kung sayangin yung kabaitan ng iyong asawa. Kasi sa nakita ko rin mga tupay, lalo na yung mga kababayan nating nasa ibang bansa, kalayo sa kanilang mga pamilya, araw at gabi na mayroon silang pangungulila, pero pilit nilang labanan yun mga tupay para sa kanilang mga minamahal. Sana tayo nandito naman sa Pilipinas, o mga asawa nandito na iwan sa Pilipinas, ay suklian mo rin sila ng pagmamahal mga tupay, lalo na kung may mga anak kayo. Doon baling mo ang attention mo sa mga anak mo, at huwag nang gumawa pa ng mga kalokohan o sakit ng damdamin ng iyong asawa nga nagtiis sa ibang bansa para lang sa kinabukasan ng mga anak ninyo. Kasi nakikita ko ngayon mga tupay, mayroong iba, hindi naman lahat, mayroong iba na kung yung asawa sa ibang bansa ay yung naiwan naman dito piling binata, di ba ganon? Huwag naman sana ganon mga tupay, dahil yung asawa mo nagpakahirap doon para sa inyong pamilya, nagtiis araw gabi, nangungulila sa mga anak, pero tiniis ang lahat para sa kinabukasan ng mga anak ninyo. Sana suklihan din nyo ng mabuting gawa mga tupay, kahit walang material na bagay, pero yun ang pinaka regalo mo sa asawa mo mga tupay. Sana po sabay-sabay tayo maggunita sa araw na ito, araw na mga puso na tupay. Happy Valentine's Day sa inyong lahat mga tupay. At bago tayo magtatapos, ako po mabati sa inyo, Happy Valentine's Day sa ating lahat. Sana'y masaya kayo. At dito na lang mga tupay, inaanyayan ko kayo na magkita-kita na naman tayo ulit bukas pag nakapag-upload ako ng video bukas o sa pangalawang araw. Sana'y nandyan kayo at patuloy na magsuporta sa akin. Maraming salamat sa inyong lahat mga tupay, mga kababayan ko, mga kababayan kong FW. Maraming salamat sa inyong lahat at salamat sa Diyos mga tupay. Bye bye mga